sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, ako'y nananalig at nananampalataya. Naway langisan mong aking bibig, ang aking sasambitin ay mangyayari sa araw na ito. Ang aking mga kamay ay magiging sandata ko. Ang iyong mga kamay ay magiging sandata ko. At lalagyan mo ko ng kapangyarihan sa pamamagitan pagsambit ko sa inyong pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan na. Yan na. Gumagana na. Ay, malakas ang karga nito. Lahat ng pasyente ngayon may karga. October, simula kanina, puro may karga. Simula umaga kami nagkamot. For the first time, October. Sabi ko sa inyo, pinapagawa ko ni Papa Jesus ng kursi. Kasi itong October, pagka